Oh, video. Okay, kaway na nyo, kaway. Kaway na. Ano, babay na. Okay, lakad. O, ito yung tungtong. Ay, tungtungan. Yung ano mo. Tapos ng kaligayahan. Uwi na ba? Han? Kakain. Ano tawag niya? May 4x4 dito na sakayan. Pauwi. Ano yun? Anong stick? Pwedeng sumakay na dito pauwihan? Ano Tricycle? yan? Pababa? Hindi, pababa yan dun, papunta dun ulit sa pinuntahan natin. Yung maganda nung ano dun. Ano nga? May sasakyan. Han, gusto ka dito, Han. Dali. Oh, huwag ka nang pumunta dun. Ganda, ah. Ayos. Dito na tayo kanina. Yung pa-register. Ano tayo galing? Wala na daw tayo sa falls. Waterfall. Napakaliit mo! Oo! Eh, sabi ko sa kanya, magbota eh. Dito na kami sa ilog. Ayan, naglinis na ako. Malinis na siya. Kasi kayanin ko eh. Ano ko hawak mo pa? Oh, sige. Laban ko nga ito ano. Sige. Maglalabad daw siyan. Maglalabandera na. Wala, nakanga na rin. Wala. Kaya na lang ito. Lalaban. Sabaw ba ba yun? Tapos ko rin eh. Sabaw na yun ah. Ang sarap ng tubig. Pasmado talaga. Boom, boom. Boom, pasma. Ha? Hirapan talaga. Hirap kayo. Tibay ng world balance ha. Hindi naangat, hindi pa naangat eh. World balance ko lang yung natira. World balance din yan? Ay. Yung sa kanya hindi pa nasisiya. Oo nga? Okay, tapos na siya maglaba. Hakat na. Kasi ane ko, iniwan ako. Fresh from the bath. Ito hindi na yung maputik ko. Kahaba-habang kaputikan na. Putik ulit. Yun. Doon kami galing sa baba. Nagugas. Tapos kami magbugas sa sapas.
si Annalie. Hop. Tara na. Let's go. Yung tikit nito, alam mo kung ano. Joke lang. Ay, putik nga. Napagod lang pagpataas. Kung malinaw kasi yung sa ilog, pwede maligo. Dito ka. Tumae. Sige ha, may liwanag ka ng araw. Ang dami nang bumabalik. Pakyat. Bigat na buot ako eh. Putang ina nga ng bridge yan. Dati nagkataon tayo. Pag nakita nahihirapan tayo yun. Nakangiti yun. Tingnan tayo. Ay, nasa mga... Mawawala yung momentum pag nasa ano. Naabutan pa natin yung dalawa.
na siya. Hindi ako. Ako mag-sana. Ate, ano ate yan? Sige, Alfred. Ay, Koy. Hindi ka na, umupo ka na dito. Sige. Jewel. Ito pa na. Waiting sa bridge. Yan ang bridge. Ang sakit ng kagat ng lamok. Pero pagdadaanan natin ba yung falls tsaka Ito yung bridge na. tapos yung falls. Yung falls, sabi dun daw. Eh, syempre may, kaya may bridge yan kasi may falls. So, doon sa baba yung falls. Diyan. Titinan dyan sa bridge. Tayo doon yan. Tignan tayo. Dito daw si Cardo nagtitinda. Titindahan? Asan? Ito si Cardo. Ito ako dadaan. Ito intense. Ay, ito ako pala. Pipicture. Yan, ang ganda mo dyan sa part na yan, Beshi. Beshi, doon ka pa sa kayo gitna. Nakalawit ang paa. Lawit ang paa? Hindi, nakaupo. Nakaupo kayo, lagos mo yung paa ko daw. Pagkatagal yung mga ano, bahala ka na. Wala. Ulit po ha, kailangan sa kabila po ng next po natin. Para safe po tayo. Hey! Hoy, sa gitna yung lupa. Nasa baba kasi tayo. Hindi ko ba ako mamat? Bibidyohan ko lang lang. Parang kaksay. Ano kayo? No! No! Siya, malaki na siya. Kaya na niya yun. Takot din ako eh. I love you. Oh, I love friends. Pero huwag na. Meron sa iba. Sila. Kami ang ahon na. Oh, 1, 2. Wow. May paggubad. Slowly but surely. Dito tayo mihin, no? Yun dun, no?
So malapit na ano? Nahan? Kasi dito tayo umiinom, kakababa lang. Diyan. Sabit-sabit po.